Halika na mga kakusina, tayo na't Magandang araw mga kakusina. Napansin ko, sagana ngayon tayo sa mga sibuyas. Ano kaya gagawin natin sa mga sibuyas na ito? Alam naman natin, maaaring gamitin natin ito sa paggigisa, sa onion rings, sa sabaw, onion soup, at iba pa. Pero ang gagawin natin ngayon ay kakaiba, isang atsara. Kung may atsara tayong papaya, ngayon magkakaroon na tayo ng atsarang sibuyas. Ito ang ating mga ingredients. Meron tayong carrots, luya, sugar, vinegar, asin, green and yellow pepper, at saka ang ating mga bida, sibuyas na pula, sibuyas na puti. Bago tayo magbabalat, unang gawin muna natin, pakulo natin ang ating asin, suka, at saka sugar. At palalamigin natin. To taste lang. Half cup of sugar. At saka yung ating vinegar. More or less, half cup din ito. Susunod na gagawin natin ngayon, mag-slice na tayo at magbalat na. Itong carrots natin, slicing ko muna. Abuting-ting lang konti, pero pag tapos na, satisfied naman kayo kasi masarap. At kakaiba. Ayun. At nakakaiyak pala recipe ito. Maraming luha, tutulo. Pero after that, ang saya mo naman kasi masarap na masarap ang kakainin mo. Diba? Para rin po tayong gumagawa ng atsarang papaya. Kaya lang, wala tayong papaya dito. Puro sibuyas. Kung gagamit tayong puro red, ang byproduct natin ay magiging parang pinkies. Kaya haluin po natin siya ng white. Mas mura yung white para maganda po siyang tingnan. Kung ayaw naman ninyong umiyak, luluha, maglagay kayo ng tubig sa tabi ninyo. Yun po ang old style po ng paghihiwa ng sibuyas. Ingat lang kayo pag naghihiwa kayo, baka masugatan kayo. Ganyanin ninyong kamay para hindi siya Huwag masyadong manipis, huwag masyadong makapal. Yan. Kung gagamit ka ng 3 sibuyas na red, 3 rin sa white.
Dagdagan natin ng konti. Ito po bagay na bagay sa mga farmers na nagtatanim na sibuyas. Kuminsan di nila alam kung saan nila ilalagay ang kanilang sibuyas. O nagbenta na sila, meron pa sa field. Ito po makakagawa kayo para pag tagulan, meron kayong atsara kasi this will last long. Hindi naman po siya masisira agad. Yan. Ito naman po puti ang puputulin ko. Ang pepper natin. Yan. Pinakalas po ang hiwain natin ang ating ginger. Ang gagawin po natin ngayon, itong ating pinakulong suka, lalagay ko sa bowl. Lalagay ko na po ang ating sibuyas. Yung ating white na sibuyas. Durug-durugin lang para maglabas yung anghang ng konti. Yung luya. Yung ating sweet pepper, bell pepper. At lastly, itong ating carrots.
Halu-haluin lang po siya. Kung isa-serve na ninyo ito, pagkatapos, isa-serve na ninyo, ang maaari natin siyang tawagan na parang ensalada. Ito pong ganitong pagkagawa natin, maaari na natin siyang tikman, kainin, no? Pero mas masarap po ito kung kinabukasan, 2 to 3 days, mas masarap siya kasi napuro na yung ating sibuyas. Na-ferment na po. Tatakpan natin, tsaka natin ilagay sa ref. O kaya kahit overnight muna dito sa table. And then kinabukasan, lagay natin sa ref. Ito na ang ating atsarang sibuyas, fermented for a few days. Match na match siya sa ating chicharon, prepared from my kitchen to yours. Halika na mga kusina, tayo na't matuto. Halika na mga kusina, tayo na't magluto. Kusina mo, from my kitchen. Hindi na uulitin, hindi na uulitin. Kusina mo, from my kitchen to yours. Kusina mo, from my kitchen to yours. Kusina mo,